Guys, for this video, gagawa tayo ng biko with latik. Yung biko na binisaya style. Ang ating ingredients dito ay tatlo lang to. May tayo dito, glutinous rice, 4 cups of glutinous rice. Meron tayong 1.5 cup of brown sugar. Meron tayong dilata na coconut milk at saka coconut cream. Itong coconut milk ay iluluto natin to sa glutinous rice at itong cream ay gawin nating latik. At ngayon, start na natin sa pag-prepare. Lulutuin na natin siya sa rice cooker.
ganito na siya guys. Start na natin siyang lagyan ng luto na glutinous rice. Kasi ito yung parang perfect na time na ilagay na natin ang glutinous na parang lumabas na yung langis ng coconut ba. Ayun. Lagay na natin ang ating glutinous rice.
kasi brown sugar ang gamit niya. Kaya guys, kung nagustuhan nyo ang ating Biko, please don't forget to hit the like button dyan. At kung bago ka pa lang din sa ating channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe. Dito lang tayo, magtulungan tayong mga small YouTubers. Thank you for watching guys, and see you again next video. Bye!